Okay guys, good morning sa inyong lahat. Sa video na ito, papakita ko naman kung ano yung importance ng condenser, lalo na sa mga lumang sasakyan. Itong sasakyan ko is Toyota Corolla with 2E engine. So ito yung condenser, no, para dun sa mga hindi nakakalam. So yan yung condenser. So ipapakita ko sa inyo kung anong effect niyan pag medyo kung kailangan na siyang palitan. So makita natin na magmi-misfire yung engine natin. So ito, papakita ko. Okay, so start ko yung engine natin, no. So makita natin na nagmi-misfire siya. Ayan, pag tinatapakan ko yung gas, palyado siya, nagmi-misfire siya. Yun. So ang nagkokos nun is yung condenser ko. Ito yung lumang condenser ko. Ito yung brand niya, ordinary lang. Tapos ito yung nakuha kong bagong condenser. So ito yung part number niya. Denso siya. Yan, para sa mga gustong makalam, yan yun, Denso condenser. So ito siya. Yan. So Denso. Yan, so ito yung lalagay natin doon, ipapalit natin doon. Okay? Test natin kung okay yung makina natin, kung di na siya magmi-misfire. Yun, mas stable na siya. Hindi na nagmi-misfire yung engine natin. Yan. So hindi na nagmi-misfire yung engine natin. Ayun guys, no, sana nakatulong. Kung pumapala yung sakyan nyo, pwede nyo ring i-check tong condenser.
Yan, isa sa mga possibilities. Kung sira na yan ay papalya yung engine nyo at magbi-misfire yung engine nyo. Yan, sana nakatulong. Please like and subscribe.